Ito ang third video ng integral calculus natin. At ang susunod nating topic ay area bounded by curves. Pero bago yun, bago tayo sumalang dito sa number 24 na question, ipapresent ko muna sa inyo ang procedural tip na maaari nating sundan para hindi ka mahirapan sa pag-solve ng area bounded by curves. Narito ang mga steps na maaari mong sundan upang mabilis mong masagutan ang area bounded by curves. Halina't pag-usapan natin itong mga nakalista rito. Step number 1. I-identify mo at papangalanan ang mga curves. Sa ngayon, pwedeng sa pagsisimula natin ay hindi mo pa ma-appreciate kung anong purpose netong naming ng curves. Pero nakakapagdagdag yan ng convenience sa pagbalik-balik sa mga na-identify nating curves. At depende sa iyo kung kilala mo ang mga pwedeng conic section ng mga involved. At ang tip ng pagpapangalan ay kung ano ang first letter ng name ng curve. Let's say parabola, edi letter P siya. Papangalan mo, hyperbola, letter H. Kung ellipse, o edi letter E. Kung sinusoid, letter S. Depende. Pero kung di mo kilala ang curve, maaari namang letter C lang ang ipangalan mo. Gaya ng nakalagay dito sa ating general illustration na may curve 1 at curve 2. Ang next step ay plot the curves and label them. So, i-drawing mo. Kung hindi ka familiar sa curve dahil hindi conic section ang involved as boundary, maaari ka namang mag-assign and compute para ma-imagine at makita mo ang figure ng curve. Next, determine the points of intersection, and nakalagay rito na note na sometimes not required. Kung mahalata mo na sa mga boundaries na may mga lines, maaari mo nang hindi gawin yung determination ng points of intersection from the simultaneous equation solution. Okay? And number 4, minsan sa problem, naiisip na agad kung ano ang direction ng strip pagkabigay pa lang ng tanong. Pero kung kinailangan pang kompletuhin itong step 3, dun ka makakapag-decide kung ano ang dapat na piliin na mas convenient na direction ng strip. Convenient na direction ng strip. And finally, pag-solve ng area. Siguro naman alam mo kung ano ang area ng rectangle. Kasi ito lamang ang susi ng pag-solve natin ng area bounded by curves. Alam mo lang ang area ng rectangle, like itong length at saka width. Area is equal to length times width. So, yun na ang pag-solve natin ng area bounded by curves. Pero dapat ma-establish mo ang dimension na ito. Normally, yung manipis na side or yung maliit na side, ang ating nagiging differential distance or differential width, dx. Let's say sa orientation na ganito, na along x-axis, y-axis, itong dalawang to. And yung L, base dun sa labels natin ng coordinates at ng representation, gagawin natin yung dimension ng length. So, ayun. Solving for the area, let's say itong nasa figure natin sa una, na may napiling direction ng strip na vertical. So, bakit ganito ang napili at hindi
horizontal strip at kinailangan pang magkaroon ng panibagong figure dito para sa horizontal strip naman. Bakit kinailangan pang hiwalay na figure? Kasi ganito yan. Ang effectivity ng na-establish na representative ng rectangle na ito, kapag ginawa na ang area computation na integral ng dA, ito ay effective mula sa pinakakaliwa, pinakadulong kanan, na ang sinasapol ay itong curve 1 at curve 2. Ganon din naman dito sa horizontal strip na ang makikreate na equation ay effective mula pinakailalim hanggang pinakadulong. Yan, tuktok, na ang sinasapol na curves ay curve 1 at curve 2. Ngayon kung susubukan mo na gamitan ito ng horizontal strip, makikita nyong habang sinasapol itong curve 1 at curve 2, hanggang dito lang ang limit niya. Ibig sabihin, magkakaroon pa ng panibagong integration para dito sa area na ito, pangalawang area, at itong nasa dulo na ikatlong integration. Kaya makikita nating mahirap ang sistema kapag nakapili ka ng ibang direction ng strip. Hindi naman natin sinasabing mali ang pagpili ng horizontal strip. Kumbaga, mahihirapan ka lang. Kaya ang consideration sa step natin na selection, gaya ng bilanggit ko rito, selection ng direction ng strip ay convenience talaga. At mapapansin mo rin dito kung bakit hindi vertical strip ang pinili na direction ng strip at halimbawa ito yung vertical strip, effective lamang siya mula rito hanggang dito. Ibig sabihin magpapanibagong integration ka kapag ginawa mo etong ayan, ito yung unang area, ito yung pangalawang area, at ito ang pangatlong area. At sa binabanggit ko namang area lamang ng rectangle, ang alam mo, masusundan mo na kung paano itong area bounded by curves by integration. Paano nangyari yon? Ito ang rectangular strip representative natin kung vertical strip ang napili, na may labels na XC1, YC1 and XC2, YC2 dun sa sinasapol nila sa dalawang curves. So mula riyan, meron itong sukat na YC2 at galing sa x-axis rin ito na YC1. Ang kanyang magiging length ay difference netong YC1 at saka YC2. At yun, established na nga ang length ng rectangle. At ang kanyang magiging width ay itong differential width or length na W or dx. Yan. Dito naman sa kabila, rectangular strip, ito ay XC2. Itong sukat naman na ito ay XC1 at ang kanyang haba ay XC1 minus XC2. So ang naging length XC1 minus XC2 at ang width ay dy. Or yan, W rito sa aking sulat at ang width nga ay etong dy. Wala namang kaso kung ang pipiliin nyo mga labels neto ay kagaya ng natutunan nyo nung college or dinidiscuss sa mga reference textbooks natin ng integral calculus ng gamit YH kasi or YU kasi upper curve at ito ay YL kasi lower curve. Dito naman na right XR at ito ay XL. Wala namang kaso. Ang sa atin lang, kaya tayo gumagamit nung first letter nung tawag doon sa curve na yon para mabilis mabalikan dito sa pag-create natin ng equation sa area computation. Doon natin ma-realize ang advantage
ng pag-identify, name ng curves kapag kinukumpit na yung area at mabilis na binabalikan ang listahan ng lahat ng mga equations. So ayan ang introduction bago tayo sumalang at sagutin ang unang problem ng area bounded by curves. At sagutin na natin itong unang tanong. Find the area of the region to the left of the parabola x equals 2y squared, to the right of the y-axis, and between y equals 1 and y equals 3. Sundan natin ang mga steps na pinag-aralan natin kanina. Step number 1. Identify and name the curves. Napakabait ng tanong natin kasi hindi lang basta inilista, binigay ang equation ng curve, binanggit niya rin kung ano ito. Kaya hindi tayo mahihirapan kung paano papangalanan ang x equals 2y squared na kilala rin naman natin sa arrangement ng variables na may first degree x and second degree y. Ito ay isang parabola. Next, to the right of the y-axis, ang equation ng y-axis ay x equals 0. Dahil meron pang ibang linya na kasali, ito ay papangalanan ko na line 1. At meron pang dalawang linyang kasali as boundaries y equals 1, line 2, and y equals 3 na line 3. Okay, tapos na ang step number 1. Step 2. I-drawing naman natin ang mga curves at labelan sa plotting. So, ang x equals 2y squared ay parabola opens. So, ang Cartesian plane, x and y. So, ang ating parabola na by inspection, ang vertex ay tumatama sa origin. And then, ito yung label, parabola. Sunod, y-axis ay kasali sa boundary. Ito yung line 1. At y equals 1, linya na nakaparallel lang sa x-axis. Y equals 1, ito yung L2. And, itong ikaapat na curve na kasali as boundary. Line 3, y equals 3. So, ang tinutukoy na region ay etong bahaging ito. Ayan ang kukuha na natin ng area. Step number 3. Determine the points of intersection. Sa totoo lang, hindi natin kailangan gawin ang pag-determine ng PI dito. Kasi, simula pa lang ng statement ng problem, nahalata ko na kung ano ang direction ng strip na dapat gamitin. Pero for the sake lang na sundan na ang mga steps na itinuro ko sa inyo, gagawin pa natin itong determination ng points of intersection. So, meron nang makikita kayong hatid na convenience na itong naming ng curves. Kasi tingnan nyo. So, itong first point of intersection, may ilang mga points of intersection naman na hindi kailangang isolve. Kasi halatang-halata naman. Ito nasa y-axis. So, 0 ito. Tapos, di ba, ang L3, y equals 3. O, di for sure. Ang y-coordinate partner na itong first point of intersection ay 0, 3. And then, ito naman ay 0, the y-coordinate because of the line 2, no, y equals 1. Ito ay 0, 1. At ito na ang kailangan na lang nating isolve. Hindi ko pa alam ang kapartner niyang x-coordinate. So, i-ready ko lang yung 3 na kapartner niya. At ito na kapartner niya ay 1. So, para dito sa ikatlong point of intersection, so, ang nag-meet doon ay sina line 2 at saka si parabola. So, i-substitute at simultaneous equation from x equals 2y squared, where L2 is y equals 1. So, x is equal to 2 times 1 squared. Therefore, ang kapartner pala ni y na 1 ay 2. So, ito ay 2. Next,
Ang nagkita dito sa ika-4 na point of intersection natin ay sina L3 at saka si parabola. So x equals 2 times, ang y natin ay equal sa 3. So ito ay 3 squared. So 9, 3 squared 9 times 2. X is equal to 18. So ito ay 18. So ayun, tapos na ang step number 3. Step number 4, pagpili ng direksyon ng strip. Step 1 pa lang kanina ang ginagawa natin, ramdam na natin na ang mapipili nating direksyon ng strip ay horizontal strip. Kaya nga nabanggit ko na hindi na kailangang kumpitin itong points of intersection para makuha ang lower and upper limit. Sa pagpili natin ng horizontal strip, nalilabelan natin dito ng XP, YP, and itong coordinates na ito, XL1, YL1, effective from the bottommost hanggang sa pinaka tuktok netong region na ito. Isang beses na integration lamang ang magagawa natin. Hindi kagaya ng vertical strip, magkakaroon ng dalawang cut ng area. Etong first cut na area ng rectangle and the second cut na sa pulang parabola at saka linya. So nakikita natin convenient talaga ang pagpili sa horizontal strip. And finally, step number 5, area computation na tayo. So gaya ng introduction na stated natin, ang area bounded by curves ay para lamang computation ng area ng rectangle. So ang area ng rectangle ay equal sa integral ng dimension ng rectangle natin ay XP minus XL1 times the width dy. Ito ang width ng ating rectangle na manipis, dy, and the limits from y1 to y2. At syempre, hindi tayo pwede mag-integrate ng dala-dalawa ang variables. So ito ang significance ng designation ng mga curves natin na ginawa sa step number 1. Nakikita nyo ang subscript neto? Ayun, pabalikan natin at sisiliping muli ang lahat ng mga equation na inilista natin. At itong L1, re-refer ulit tayo dun sa step number 1. So this becomes integral ng XP is equal to 2y squared. Samantalang ang XL1 ay equal sa 0. 2y squared. Ito pala ay 0. So times the width dy at ang limit effective from the bottommost, ang L2 natin ay line 2 para dun sa lower limit para sa effectivity na itong rectangular strip na sa pool ang parabola at saka line 1. Y1 is 1 at ang Y2 mo ay equal sa 3. So ang sagot, integral power rule integration, this becomes 2y cubed over 3, limit from 1 to 3. Substitute, factor out natin etong constant 3 cubed minus 1 cubed. And the answer is 17.33 square units. Paano naman kung ito ay solve na ang gamit ay vertical strip? Ito muli ang drawing, plot curves natin. At huwag kalimutan ng mga labels muli. Parabola. Line 1, the y-axis. Line 2, y equals 1. And line 3, na y equals 3. So, ang region na tinutukoy uli ay etong shinaden natin. So, makikita nyo na hindi
pwedeng isang direction or isang representative rectangle lamang ang gagamitin kasi ang effectivity nito ay mula lamang rito hanggang dito sa pinakadulong kanan niya. Kaya ayon, mapipilitan tayong gumawa pa ng isa pang representative na rectangle. So ito ay papangalanan natin ng XL3, YL3. Itong point din na to, XL3, YL3. Kahit na magkapareho ang tuldok na yan, hindi siya coincident dahil magkaiba ang limits ng dalawang area. Ito ay may name na XL2, YL2 at ito naman ay XP, YP. Kaya ang magiging area, so summation ng areas, area 1 and area 2. Ang una ay integral ng YL3 minus YL2. Actually, kahit hindi na integral ito dahil rectangular area lang ang first cut. Effective from the leftmost x1 to x2 plus integral ng YL3 minus YP times the width dx. So kung ito ay pinangalanan ko ng x2, x2 to, tapos x3 naman ang i-assign ko dun sa pinakadulong kanan. And again, kailangan natin mag-integrate with respect sa x. Kaya dapat ma-express natin itong length ng rectangle natin in terms ng x. So kaya, pag binalikan natin ang mga equations sa step number 1, ito ay magiging area integral ng YL3 is 3, while itong YL2 is 1 times the width dx, effective from dulong pinakakaliwa, which is 0. Ito, pinakadulong kaliwa, 0, y-axis yun. Hanggang pinakadulong kanan, kanina na-compute natin na ang coordinates na ito ay 2, 1, samantalang ito ay 18, 3. So, effective from 0 to 2 plus integral ng YL3 is 3 minus YP from the equation x equals 2y squared. Ngayon, nakikita natin na hindi ganun kagandahan ang resulting equation dahil merong lilitaw na radical, x square root ng x over 2. So ito ay square root ng x over 2 times the width dx, effective from 2 to 18. So integral area is equal to integral ng 2 dx, 2x from 0 to 2 plus 3x minus, ilabas natin itong constant, 1 over square root ng 2 times x raised to 1/2 plus 1 times x raised to 3/2 over 3 over 2, limits 2 to 18. Kitang-kita nyo na hindi talaga kagandahan ng paggamit ng vertical strip dahil medyo yung mga expression ng nasusulat natin ay komplikado na. So ito, since 0 naman ang lower limit, so yung first area ay 2 times 2. So yun yung first area. Ng sagot ay 4 plus itong pag-substitute na natin ng upper and lower limit. So ito ay magiging 3 times 18 minus, i-arrange lang natin itong
fraction dito at pansin nyo na hindi ko na ni-rationalize ang numerical coefficient ng x. This becomes 2 over 3 square root ng 2 times 18 raised to 3 halves. And finally, subtracting etong lower limit, substitution natin. 3 times 2 minus 2 over 3 square root ng 2 times 2 raised to 3 halves. And the answer is 17.33 rin square units. So ito ang ginamitan ng vertical strip. Nakita nyo, mahabang expression ang sinimplify. Mas mahirap siya. Pero alam mo ba, meron pang isang solution na idadaan lamang natin sa plane geometry. So kung naalala mo ang topic ng spandrel, pwede nating ma-derive ang kabuoang area bounded by curves mula sa malaking spandrel at binawasan ng maliit na spandrel para makuha itong concern natin na area. At yun na, mapapakinabangan na natin talaga itong coordinates na sinolve natin kanina sa points of intersection. Kanina, using the horizontal strip, walang sense ang pag-compute natin at pagkompleto ng points of intersection. Pero sa pamamagitan ng plane geometry approach ng pag-solve, ang kompletong dimension ng spandrel ay kinakailangan. Kaya ang magiging solution ng required area ay area ng large spandrel minus the area ng small spandrel. So, ano nga ba ang area ng spandrel natin? So, kung may given na n degree, meron tayong general formula na tinatandaan sa statics, sa strength, and structural theory para sa pag-compute ng mga spandrel loading, equivalent concentrated load. Area is equal to 1 over n plus 1 times the base and the altitude. So kung dahil ang parabolic is second degree, ito ay 1/3 base altitude. Ang base natin ay 3 and altitude is 18. At yung maliit na spandrel naman, 1/3 base ay 1 at ang altitude ay 2. And ang required area ay may kapareho pa ring sagot na 17.33 square units. Lumulutang tuloy na ang pinakamadaling solution sa pag-solve natin ay ang plane geometry approach. Dahil formula-based lamang ang naging sistema natin at hindi tayo dumaan sa power rule integration usage. Next problem. Find the area of the region bounded by the parabola x equals y squared plus 2 and the line y equals x minus 8. Sundan natin muli ang mga steps na naituro sa inyo. Step 1. Identify and name the curves x equals y squared plus 2. As stated, ang pangalan ng curve na yan ay isang parabola. So, hindi tayo hirap kung anong i-assign sa kanyang letra dahil nabanggit din naman na. Next is y equals x minus 8. Ito ay isang linya. Since wala nang ibang linya nakasali as boundary, ito ay set natin as L na lamang. Step number 2. Plot the curves. By inspection and simply transpose itong 2 dito, x minus 2 equals y squared. Kitang-kita na ang vertex ay located sa 2, 0. So para i-plot, i-drawing itong ating curves, Cartesian plane, gawin ko muna. At ang parabolang ito ay opens rightward. Again, kung hindi kayo sigurado kung paano siya i-drawing, maaari namang mag-assign and compute na lamang. So ito ay parabola. And a line with a y-intercept -8
Ito ang kanyang magiging drawing. Though hindi ko na ini-scale masyado, tinatansya ko lang. Ito yung L. So, ayun. Itong gantong klaseng tanong na ito, nasa statement ng curves, hindi ko mahalata. Hindi ko agad maisip kung anong direction ng strip ang dapat na gamitin. Kaya, kailangan nating kumpletuhin ang ating points of intersection. So, dito sa dalawang tuldok na ito sila nagkita. Simultaneous equation ng parabola and the line. So, from parabola equation natin, x equals y squared plus 2 and y equals x minus 8. Substitute natin ang value ng y of the line, x equals x minus 8 squared plus 2. This now becomes x squared minus 16x plus 64 plus 2. And quadratic equation, x squared minus 17x plus 66 equals 0. At kapag ginamitan natin ito ng quadratic formula, or kung kaya mo naman, by simply factoring, ang magiging roots mo ay x minus 6 and x minus 11. Negative 6, negative 11, tama. Ang kalalabasan ay negative 17. So, ang dalawang roots, x equals 6 and x equals 11, na may kapartner na ibalik mo ang value ng x sa isa sa mga equation. Let's say, equation na lamang ng linya. Ang y is 6 minus 8, negative 2. At dito naman sa isa, y equals 11 minus 8 equals 3. Therefore, ang kompletong coordinates natin ng points of intersection ay, so ito yung 11, 3. At ito naman ang 6, negative 2. Okay lang naman kahit hindi scaled ang drawing. Ang importante, maayos ang pagkakadrawing. At ito yung coordinates natin na vertex 2, 0. Next is the selection of the strip. So kung ako ay pipili ng vertical strip, tingnan nyo ang mangyayari. Ito. So effective from leftmost. Oops. Paano na ito? Sinasapol na yung parabola at saka linya. Pagdating dito, lampas ng coordinates na ito, parabola naman ang sapol na lang ng representative na rectangle. Ibig sabihin, kung ikaw ay gagamit ng vertical strip, dalawang beses ka mag-integral. Ito, saka ito. Actually, nagkakaproblema nga kapag nag-integrate directly ng gantong may symmetry. Pinuputol na lang ito, tapos i-multiply na lang by 2. Pero by integration, kung idadaan mo sa integration na pag-solve, so lalabas nga na dalawang beses ka mag-integrate kapag pumili ka ng vertical strip. So, kung horizontal strip naman ang napili mo, sakto, effective from the bottommost hanggang sa pinakatuktok, ang sinasapol mo ay parabola at saka linya. Kaya, ang mas convenient na direction ng strip ay horizontal strip. Pangalanan na natin ang coordinates na sapol na itong representative rectangle natin. Ito ay XP, YP. At ito naman ay XL, YL. Ang napili nating direction ng strip ay horizontal strip. At maaari na tayong dumako sa huling step, area computation, area ng rectangle. Area is equal to integral ng, so ito yung dimension ng ating rectangle, XL minus XP. Ang area ng rectangle or ang length ng rectangle ay ang difference ng XL at saka XP.
So length times width ang dapat tandaan sa area computation. XL minus XP times the width dy na may limits na from the bottommost -2 up to topmost +3. So yan ang limits and integration na dapat isa lang ang variable with respect to y. So lahat ng mga nakikita nating x's rito ay dapat maging in terms ng y. So area equals integral ng XL. Balikan natin ang listahan. So ang XL, pag nilipat, itong 8. So magiging y plus 8. XL is y plus 8 minus XP. Ang XP naman, y squared plus 2 times the width dy, limits from -2 to 3. Simplify natin. Ito ay magiging -y squared plus y plus 6 dy from -2 to 3. Napakasimple lang naman ng may apply nating integration. So, ang power rule integration, this results to -y cubed over 3 plus y squared over 2 plus 6y from -2 to +3. And then, saka natin i-substitute. Upper and lower limit. So, ito ay magiging -3 cubed over 3 plus 3 squared over 2 plus 6 times 3 minus -2 cubed over 3 plus -2 squared over 2 plus 6 times -2. Ang sagot ay 20.83 square units. Kung gusto mo namang gumamit lamang ng plane geometry approach, so kung i-drawing natin muli itong parabolic segment bounded ng parabola and the line. So, kailangan mo munang isolve rin ang x-intercept netong linya. So, when y is 0, ang value bale ng x is +8. So, ito ay 8, 0. Ito yung vertex natin kanina na 2, 0. Ito yung 11, 3 at 6, -2. So, ang approach ng pag-solve natin ay itong napakalaking parabolic segment na ito ay babawasan mo ng area ng triangle. And then, itong nasa ilalim, pinagsamang parabolic segment at saka area ng triangle. So, magkakaroon tayo ng 4 na klase ng area. Itong malaking parabolic segment, itong area na triangle na ibang ma-minus, maliit na parabolic segment, at area ng triangle. So dahil nakompleto na natin ang coordinates from the step points of intersection determination, including itong x-intercept ng linya and the vertex, so ang area computation natin ay area required will be area 1 minus area 2 plus A3 plus A4. Area 1, so ang area ng parabolic segment, 2/3 base altitude. Base is 3. Ito. At ang magiging altitude mo, baka makaligtaan itong isubtract. Itong x-coordinate 2
and 11. 11 minus 2. Altitude ay 9. Minus area ng triangle, 1/2. Base uli ay 3. At ang altitude, 11 minus 8. 3. Plus area 3. 2/3 base altitude. 6 minus 2. Ito ay 4. Bale, altitude pala yun. So, isulat ko lang. Though, commutative property, wala namang problema. 2 times 4. Plus the area ng triangle, 1/2. Ang base natin ay 2 pa rin. 2. And the altitude, 8 minus 6 ay 2. Therefore, ang sagot ay 20.83 pa rin. Square units. And for our final problem ng area bounded by curves, ito na raw ang itinuturing na pinakamahirap na tanong na lumabas sa CE Board exam. Pero mamaya ma-realize mo na ito ay madaling klaseng tanong lamang dahil sa kasimplihan na may encounter ng expression to be integrated. So step number 1, hindi na ako maglalagay ng numbering kasi praktisado na tayo sa previous questions. Step number 1, identification and naming of the curves. Ngayon kung hindi nyo pa kilala etong curve na ito, pwede mo naman itong pangalanan ng C. Pero dahil later on sa analytic geometry, sa chapter ng rotation of axis, may encounter natin itong second term ng general conics, yung BXY. I-introduce ko na sa inyo ng maaga etong curve na ito dahil siya ay isang hyperbola. So, sa review program, hindi natin na-encounter etong second term ng general equation ng conics. Pero pagdating sa chapter ng rotation of axis, may kita nyo palagi itong BXY na yan. So kung papalitan ko ng pangalan, dahil kilala na nga natin kung anong curve na ito ay isang hyperbola. Ngayon kung hindi ka sure kung yan ay magre-resulta sa isang hyperbola, maaari mo namang i-assign and compute. Gusto mo? Magpatulong ka sa mode table para hindi ka hirap sa assignment. At ang magiging itsura ng curve na yan, rotated ang axis pag ganito, ang transverse axis and the conjugate axis. Nakarotate ng 45 degrees. Ang term nga is equilateral hyperbola dahil magkasing sukat etong transverse and conjugate axis. So kaya letter H ang ipinangalan natin. Next, 2x minus y. Ito pa ba? Dahil kilala natin ang ganyang klase na equation. Ito ay isang linya at dahil maraming boundaries na linya, ito ay papangalanan ko ng L1. Next, x equals 6. Ikalawang linya na banggit, L2. And the x-axis with equation y equals 0. Line 3. So, ang drawing, step 2, plotting of the curves. And syempre, dapat labelan mo rin. Ito yung hyperbola. Dapat meron ding nakadrawing yan dito sa kabila. Pero mapapansin nyo kung bakit hindi natin pinaglaanan masyado ng space dito sa bandang third quadrant. Sa kadahilan ng ang bounded region lamang ay matatagpuan sa first quadrant. Ito, linya. So, hyperbola. Ito yung line 1. Passing through the origin. Meron pa rin yan, syempre, yung extension dito. X equals 6. Ito yung line 2. And the x-axis, line 3. So, ito yung area bounded by curves natin. Step 3, determination ng points of intersection. At may ilan dyan na hindi kailangang isolve na.
since nag-pass through to the origin, 0, 0. X equals 6, 6, 0 ito. Ito naman ay 6 at hindi ko pa alam ang kapartner. At ito, kailangan nating isolve dahil anong pa nga ang coordinates ng pag-intersect ng line 1 sa hyperbola. So with the meeting ni L1 sa ni hyperbola, gamit ang equation, ito ay from 2x minus y, magiging y equals 2x, and substitute this. So x times 2x sa hyperbola equation natin equals 1. So x squared equals 1 half. X equals 1 over square root ng 2. So hindi ko na i-rationalize para mas maiksi ang pagkakasulat natin. Okay, so ito ay 1 over square root ng 2. And then yung partner, pili ka na lang ng isa sa mga equations ng H or L1. At kung napili ko ay etong hyperbola equation, so lalabas na ang value ni y equals to 1 over x. Kaya 1 over 1 over square root ng 2 equal ito sa square root ng 2. Square root ng 2. And nag-meet rin si hyperbola at line 2. So, ang ikalawang coordinates na kukumpitin natin. Pagkikita ni line 2 at saka ni hyperbola. So, ang line 2 natin ay x equals 6, hyperbola xy. So, bale, 6 times y equals 1, y equals 1/6. So, yun, reciprocal nga naman. 6 and 1/6. Kompleto na natin ang coordinates ng mga points of intersection. Step number 4 is the selection ng strip. So, paano kaya ito? Kasi, mapa-horizontal strip at vertical strip, parehong dalawang integration ang gagawin. So, horizontal strip effective from bottommost hanggang topmost, hanggang dito ang limit niya. Yung from 0 to 1/6 at etong 1/6 hanggang pinakatuktok na square root ng 2. Samantalang ang vertical strip naman, eto, yung unang part na mukhang triangle, leftmost to rightmost. At etong ikalawang rectangle mo, representative ng area. So, ikalawang integration na effective from 1 over square root ng 2 hanggang 6. So, mapa horizontal or vertical strip, magka-level or dalawang klaseng, dalawang beses na pag-integrate ang gagawin. So, kung ang basis mo ay itong simplified or plane area encountered sa plane geometry, nalabanan ng padalian ng triangle at saka ng trapezoid, mas madali nga naman ang triangle. So, ang napipili kong direction ng strip sa tingin nating mas convenient na pag-solve ay vertical strip. So, ilagay na natin ang representative area ng rectangle para sa first area. At itong second area. At ilagay natin ang coordinates neto, XL1, YL1. Ito, XL3, YL3, na actually kapangalan niya rin itong point na ito. Pero alam naman natin na magkaiba yan dahil magkaiba ang lower and upper limit nila. At ito yung XH, YH. So, ang pinipili nating direction ng strip ay vertical strip. So, part ng area computation, so magiging ganito na siya. Area equals area 1, eto, area 2, itong pangalawa. So, summation ng areas, A1 plus A2, area 1, integral ng, actually kahit di ka mag-integrate dito sa una, kasi area ng triangle lang siya.
So ito ay YL1 minus YL3 times the width dx effective from leftmost, x coordinate 0, leftmost, and the rightmost 1 over square root ng 2. The second cut, integral ng YH minus YL3. Pero ang YL3 naman ay equal sa 0. Pwede nga namang hindi na natin isulat itong dalawang to. Times the width dx, effective from the leftmost, 1 over square root ng 2 to the rightmost, x coordinate 6. Integration ng single variable lamang in terms ng x. Ang YL1 natin ay equal sa 2x. 2x dx from 0 to 1 over square root ng 2 plus integral ng YH. Ang YH is 1 over x naman. 1 over x times dx from 1 over square root ng 2 to 6. So, power rule integration, ito ay 2x squared over 2. Cancel ang 2 from 0 to 1 over square root ng 2. And kung ito ay isosolve mo ng area ng triangle approach, na area 1/2 base altitude, magkakapareho lang sila ng sagot. 1/2 base 1 over square root ng 2. And the altitude, base rito sa dimension na ito, is square root ng 2. Kaya ang magiging sagot ay, sa first cut, area 1, ay 1/2. And then, the second cut, hindi natin pwedeng gamitin yung mga plane geometry approach solution natin dahil wala tayong memorized na formula na bounded ng hyperbola. So this becomes integration ng dx over x, that's d over u, ln x from 1 over square root ng 2 to 1 over to 6. Okay? So, substitution, kung i-integrate yung area ng triangle, so bale ito ay 1 over square root ng 2 squared plus ln 6 minus ln of 1 over square root ng 2. Ang sagot sa area is equal to 2.64 square units. Okay? Ang question na ito ay hindi magagamitan ng pure plane geometry dahil sa boundary na hyperbola. Wala tayong memorized na derived formula para sa area na ito. Kung area ng triangle or trapezoid lang, madali lang yan. Pero dahil doon, ayan na ang pinakamabilis na solution sa area computation na ito. So, ang sagot ay 2.64 square units.